Guys, iba naman ang topic natin. Topic natin is about the computer, laptops. Kasi si Marco, na sira yung kanyang laptop. Not really nasira, but mukhang. Paano mo sabihin yun? Mukhang? Yung Bigla-biglang nag-stop. Hindi lang tao ang natutularan mga guys. Pati laptop natutularan din. Naghahang din eh. Natulala daw yung kanyang laptop. Talaga, naghahang man. Natulala yung kanyang laptop. Walang energy. Tinatamad. Ganun. Kaya ngayon, andito tayo to get some energy of the laptop. Kasi, may COVID na tapos ganun pa. Ngayon natin para tayo malibang lahat at natuwa sa ating ginagawa sa bawat araw. Alam mo na naman itong anak kong si Marco, ang buhay niya, yung laptop niya. Yan nga ang reason kung bakit binili namin yung laptop na yan kahit ganyan kamahal. Dahil gusto natin happy ang ating anak. Ngayon, naghahang daw. Kaya gawan ng paraan. Okay? Wishing lang na itong araw na ito ay maganda lahat ang makita natin at masasalubong natin dahil medyo seryoso lahat. May mask na nga. Nakabusamot ka pa. Naihaw na. Bigyan nila ng electrical tape. Hindi naman din. Yung bagong laptop ngayon ay di ba yung wala na siyang isa ba nung hard drive pa rin yan Hard drive ba ni sir? Isang bago ko rin, dili na SSD pero nagyapon ko ang nagyapon hard drive. nagyapon. Ang secondary na naabog na. Ginoo ko. Pastilan. Ato bluwiran na. Abog, grabe, Layo pa. Nabili pa. Stock sa LC110 nga ing. L3110. Ang sa nga color sa Nilinis niya na gusto yung mga loob ng Dami alikabok mo. Talagang tinanggal niya ang alikabok wala. Bugahan, tingnan mo. May pang buga siya Layog na malaka. Kaya na, basa po. No? Okay. Yung isa, dalawa. Gikan diri nganhi kita murag basa pa ni. Sige na. Okay pa, lang thermal paste Tapot pa siguro. Okay pa ni? Okay ba? Kahit pa kayo? Tapot pa yun. Di na lang nalabta. Tapot pa yun. Andiri ra. Kana. Thermal paste. Hinlo o pagtaro. Okay po. Nakunik na? Yes. Oo.
Connected siya, mother. Naka-connect na daan. Hmm. Oo. Hmm. Ano? Sorry. Anong takbo? Oh, test run. Bro. Open yung SSD gamit yung ano yung ano. Tapos pa sa yung booting mo. Oh. SSD. SSD? Hmm. Sayang ang processor o ang kuwansa. Kuwan, regular na hard disk ay gamit. 16 gig ang may RAM no? Hmm. So, i-upgrade ba mo ka? Ha? Pwede i-upgrade na. O pero mas mayo, SSD lang yung gamitin na siya para pas-pas yun. SSD sa may SSD. Naparin na 10 time faster kung ang iyang basa ka. Nasa? Ay, sa baba ang pwede ako bukuan. Ang Ryzen? Hindi ko itong hard disk nga. Kung mo. Sige, panasak dito. Oy, pulihan ang isa ka pan itong may utangan og kuan sa utangan og OS. Pagpila mo na. Depende sa kasi wala mi at mo gamay-gamay. Hmm. Wala na mo dagdag ko na mga mahal-mahal. Hmm. Ano? May dagko na, kaya tagpila mo na. Or 4 plus na data ko. Hmm. Si Jan sama na yung ano eh. Ano Kanan. ba? Ano, battery. Umur na battery. Paano ba pero? Okay na? Okay na? Okay na. Pero okay lang yung RSL. 30 ni. Tingnan na lang. Ayan, okay. Ano yung mga technician din. Sige, ang face. Okay. Wala siya, ang technician din. Sa tingani mo, sir? Ha? Tip ko lang sa inyo itong... Sa tingani mo, sir? Nelson, ma'am. Si Sir Nelson, mo na technician na mo, ari ra mo siya ha. Kay siya maayo kaayo, sinaligan na mo, dugay nagagmay pang bata ning mga anak. Diri mi balik-balik niya. O, pag-subscribe na, sir. Subscribe ka na. Sige, ma'am. Sige. Salamat. Salamat kayo, sir, ha. Mo ni kina number 1 na technician na mo Ano, okay na? sa computer, laptops. Yan, let's go. Thank you, sir. See you. Palit og mga pagkaon sa among halaga. Ayan. Hakot lang dagkod. Handyman. Handyman boy. Thank you. Okay. Bye-bye. Magpaalam na ako. Ano pa bang lakad natin? Wala na. So, thank you so much. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na and then please share ha sa mga social media. Mga kaibigan kong mga plantitas and plantitos. See you again next time. Bye-bye, Marco. Say bye-bye. Say bye-bye, Papa. Bye-bye. Bye-bye. See you again next time. Okay. Sige, dire guys. Ito tingnan. Ani na ani sa BQ Mall. I don't know the name. But this is nandito. Ha? Ano? Sa'yo mo ha? Ano sa'yo? Ang sa akin na ito. Yung 4 black t-shirt siya. That one. 2XL and 2XXL. Okay? Ha? Vlogger stuff. Yes, obviously. Picture mo na natin, Ayan ma'am. siya, oo. Diyan ha. Okay, subscribe ka ha. Vlogger ka. Maganda, yes. Oh, yes. Saan, ano sa imungan? Anong pangalan, ang name ng channel? Ha? Anong name ng channel mo? Ay, wala akong channel. Ah, wala. Paano ko naging vlogger? Hindi vlogger yun. Ikaw ba? Ay, ako. Ito, oh. Ito na siya. Subscribe kami dyan. Ito Subscribe uniform. kami.
Subscribe kayo ha. Oh, with travel. Ito yung name? Oo. Sige. Yan, okay? Oo. Picture po muna natin. Ah? Picture Anong name ng ano? Transfer it, ma'am. Store? Transfer it. Transfer It. Oo. Nandito kami sa Transfer It. Yan. Nagpagawa kami nitong beautiful. Oo, napapaganda. Oh, ang ganda. Yes. Very good. Very good. Okay, magpicture kami.